Pagiyad taon. Thank you Lord. Traffic. Wait. Ang baas. Sayang ba rin mo do? Grabe yung pagka bubaan mo. Maayo ha ganing Rivera. New sayang kayo eh. Napunta ka sa driver nga buutan o kuan dili kusog mo padagan. Traffic na sugod. Samot na yun yung mga alas 5. Sabi na nag-traffic. So, maani din eh. Ginoon. Ito na. Hinay. Hinay. Hindi do. Ito yung nagbunggo sa unahan eh. Duda ko na nagbunggo basta nga nga klase na traffic. Ayun mo tayo traffic. Mga pita na. Hindi ko nakita ito. Di init paminaw. Masuro ka na yung murag sapaw nga bugnaw. Kailaw. Kay tangan dito. Murag sauna jacket. Okay. Please. Traffic. Ay, samutan po dito rin. Ano pa ito na yun? Ay, nangyari.
Ay. Traffic sa Met diri Met 3 sa Sibulay kay Tinggawa sa trabaho karon, so mo ni naka-traffic. Ay naagi na disgrasya, ay tagnaan lagi na ako basta ingani nga klase nga traffic. Nagi disgrasya kay sayo ra kayo nga mag-traffic karong orasa. Mostly mag-traffic ngani nga grabe ka traffic hapon na alas 5. So ako masayo lagi kuan nga disgrasya. So hindi na ba dali ka ay pa'y maginahinay ka, mabot lagi hapon ka dito sa inyo. Mo ginapong gilig ka yan ban dali gusto magdali. Ako bahala na, suro na ko para samot kamalangan ko magas ka mag-drive para ito nag-disgrasya nalangan to siya, hindi dali nalangan. Ay lang, hinihingay lang ta. Hapit na paabot sa balay namin. So salamat na sa Ginoo nga mayo itong pagbiyahe karon. Ay mga sahabad at sila. Hindi pinakita na kung kasilog init o singot sa kong lawas. Ang gisingot ang akong ulo na, akong ulo na ang gisingot. Ini kasagaran dia semua dengan ini. Traffic sa diri kay na yung mga mall. Na mga mall o hospital. So kung na mo upset mo makatraffic. So parang orasa di pa kay traffic, pero maabot ni mga alas 5 ariyo na to unya katong nagian na to dito katong nay nagdisgrasya. So right karon ay ili na kasama. Okay, salamat.